So what's up again mga trupa So ayan na nga no? magandang hapon sa inyo lahat and matagal-tagal na rin ulit na hindi tayo nakapag tutorial vlog So ayan, I'm happy na makapag upload ulit ng ganitong vlog yung uh, tutorial no uh, lalo na ngayon na tag-ulan na so hindi tayo makapag -ma makalabas ngayon so yung gagawin lang natin is mag-demo -mag lang tayo dito So my part 2 na to And uh, i-upload ko na lang ulit. Siguro, uh, i-upload ko yung demo dun sa motor mismo. So ngayon guys, tagulan. And habang nasa biyahe tayo, minsan nalalagyan yung carburetor natin ng tubig. Ngayon, yung mga kaganto na carb. So ayan, makita nyo yung carb na to. Galing po ito sa uh, Kimco Super 8 150 and 125. Magkaparehas lang po sila, no? 125 and 150 or is si yung scooter is magkaparehas lang po yung carburetor nila. Ah, uh, halos magkaparehas din po ito sa mga roser, uh, 135, 180, ganon. Ganito rin po with diaphragm. Ayan po yung diaphragm. Hindi po siya yung hinihila na may spring. So, yan. Uh, Raider, ganon. Magkaparehas lang po sila. So, ayan guys, ngayon, ituturo ko lamang po ngayon yung parang, uh, kumbaga, easiest or pinakamadali, no? Pinakamadali na way or paraan kung paano, uh, paano tanggalin yung tubig don sa loob ng karburador habang nasa biyahe po tayo. Lalo na po kung ikaw po, yung motor nyo po is naka-open siya. Wala pong airbox. Kung naka-open po yung motor nyo o yung carburetor ng motor nyo, mas hindi ka po nagkamali ng pinuntaan o pinanood. Ngayon, ituturo ko guys no, kung paano nga ba tatanggalin sa easiest or pinakamadali or isa lang, isa lang na remedyo para makadating tayo sa pupuntahan natin. Kasi nga po, lalo na dito sa atin, dito sa Baguio, Benguet area o Mountain Province, ganon sa mountainous na area, eh, kung dun, tayo, dun po tayo na nagkaganito o nagka o nalagyan ng tubig yung mga carburetor natin, accidentally, eh, wala pong shop, wala pong, pong uh, instant or what, what, what if wala kang nakita na shop or walang malapit na shop, no? Na pwede mong uh, mahiraman or pwede, mong, pwede kang magpa-repair, ganon. So, ito lang na itong vlog na ito is ipapakita ko, ipapakita ko lang or ipa, ipapa ituturo ko lang po sa inyo kung paano nga ba yung pinakamadali na paraan para matanggal yung tubig dito sa cup ng carburetor natin. Yung iba po is naluslos po. Naluslos yung, yan, yung drainage na, tanggalin natin to. Yung drainage na volt. So, hindi po siya maano ng flat screw. So, minsan po nalalagyan, lalo na pag yung throttle mo is medyo may, yung throttle ng ng ano mo is medyo may may kalawang na dun sa taas. So, meron po yung mga tubig na dadaloy dun. So, sa mga gantong carb po no? Mga gantong carburetor, wala po silang choke. So, and, ito po yung choke nila. Naka-automatic na po yung choke nila. Naka-automatic na po. So, pag mag start mo yung motor, pag bagong, bagong pa lang i-start yung motor, tataas yung idle niya. Kasi nga, naka-automatic choke siya. So, ibig sabihin nun is walang remedyo yung yung mga gantong karburador sa pagtatanggal ng tubig. Kasi nga po, yung mga may choke, okay sana yon Kasi mas maganda. I-chok mo lang, matatanggal na yung ibang, yung mga uh, ma, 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 um, mababawasan na yung tubig. Kasi nga, mapopier sana at atas siya. Ngayon, yung mga gantong carburetor is habang tumatakbo ka, nalagyan ng ng tubig yung karburador mo na ganito, tuturo ko lang sa'yo, no? Na if ever na na-encounter mo yung ganon, na habang nagbabiyahe ka, eh, biglang, biglang namugak-mugak yung motor mo, pag tinrotol mong ganon, eh, bag-bag-bag, parang kumbaga napuputol siya. Ngayon, kung natubigan yung, natubigan yung karburador mo, is ganito lang yung gagawin mo. I-throttle mo lang siya, no? I ipihit mo lang yung throttle niya paunti-unti. Yan, ganun. Paunti-unti. Tapos, if possible, na may, may mga pwede kang pagsuksukan ng kamay mo doon para ma-reach mo tong lagayan ng airbox o yung, yung uh, insulator ng airbox. Kung may possible na way or may possible na mabaklas na fairings ng motor mo para ma-reach mo to, para makaveran mo ito no gagawin mo yon ngayon ano, ano bakit nga ba kakaveran to o, ngayon kasi nga diaphragm siya wala siyang choke na pwede mong i-turn para mag-close so ngayon yung gagawin mo lang is pag natubigan yung carburetor mo no, i ipihitin mo lang siya ng konti basta hindi hindi siya masadong maano kasi nga namumugak eh namumugak yung motor mo eh basta pihitin mo lang siya tapos takpan mo lang to ng buo dapat wala pong wala pong uh, mga butas no kaya preferably yung kamay mo talaga so pilitin mo lang siya no pilitin mo yung acceleration or accelerator tapos i-cover up mo lang siya cover mo siya ng uh, mga 1 second or 2 seconds ganon 1 2 tapos tanggalin mo ulit tapos ipihit mo ulit tapos pag pag bumalik ulit yung RPM niya kasi mamamatay siya mamamatay siya kasi ilalabas niya talaga yung tubig So makikita mo rin pag ginanon mo siya, pag may naramdaman ka na lalabas, tignan mo ang kamay mo, may mga tubig siya. So ibig sabihin, napwersa yung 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 andun sa cup niya, napwersa na ilinabas niya. So ibig sabihin noon, pupunta sa kamay mo. Ngayon, kung na feel mo na na bumalik ulit yung RPM niya or in start mo ulit kung namatay man, in start mo ulit, ganun mo ulit siya. Maybe 3 to 4 times mong gawin. 3 to 4 times mong gawin na iganon-ganon mo, no? Close open lang. So, pihitin mo lang, tapos close mo, tapos tanggalin mo after 2 seconds or 1 second. Kung namatay siya, andarin mo ulit. as ganon mo ulit. So, tatagal siya ng alos 3 to 4 times na gagawin. Kasi nga, kung mara, na kung marami yung tubig ng carburetor mo. So, ayan. So, ano nga ba yung ibang dahilan kung bakit nalalagyan ng tubig yung carburetor? Minsan po, yung moist ng gasolina or yung moist ng carburetor natin. And minsan din, sa, uh, meron kasi yung mga times na hindi lang po, kung namumugak yung motor mo, hindi lang po yun tubig. Meron din yung mga oras na hangin yung, yung andun sa loob. Kaya kahit nakaon kaon yung gasolina mo, walang pumapasok sa loob kasi nga puwersado ng hangin eh hindi niya matulak yung hangin doon sa loob bakit nga ba ganun kasi minsan ito yung breather ng motor natin ayan yan breather ano oh. may breather siya no ngayon kung iyan natakpan or yung linagay mong ganto yung linagay mo na ayan yung hose ng breather natin is na-UP siya kung na-UP siyang ganon, or natakpan siya man, or na-UP na, na gano'n, kasi possible naman talaga eh. Kung na-UP siya na gano'n, wala talagang, hindi talaga makakalabas yung hangin dun sa kap niya. So, ibig sabihin noon is, kah kahit gustong lumubog or gustong bumaba nung gasolina, hindi siya makakababa kasi nga, hindi niya matulak yung hangin palabas. So, hindi siya pupunta sa kap niya. So, na uh, guys, no, yun lang muna yung tutorial natin ngayon. Di bali na at uh, pag medyo okay na yung panahon, eh, lalabas tayo, magde-demo tayo mismo sa motor. Uh, lalagyan natin ng, ng konting tubig yung carburetor para makita nyo yung parang, uh, ayan, yung tinuro ko na easiest way or easiest na remedy kung paano tanggalin yung water or yung tubig dun sa loob ng cup ng carburetor. So ayan nga guys, abangan-abangan lang sa ating mga na susunod na vlog. Abangan lang po and kung bago, bago ka man sa channel ko, bago ka man nanood ngayon sa video natin, eh please naman uh, na paki-subscribe or paki-click yung subscribe button and of course kung nagustuhan mo man eh paki-click din naman po yung bell button or yung notification icon para po ma-notify ka sa ating mga ibang tutorial videos. So yan, maraming maraming salamat po. And ingat po lagi, lalo na, lalo na sa mga mountainous area. Marami po tayong landslide ngayon. Eh, medyo ingat-ingat lang po tayo. Ride safe sa mga kapo riders po yan. So yan, God bless sa ating lahat.